girls! Welcome again to my channel. This is, of course, nakita niyo naman sa title, this is what's inside my makeup pouch. This is my makeup pouch and it's really classy looking and alright. So, when you open it, it looks like ta-da! Daming laman guys, diba? So, since I am far away from home, so yung mga laman ng makeup pouch na to is what I use on a daily basis or like when I want to wear makeup to school because I can't bring all my makeup to where I board or something because it's unnecessary and it takes a lot of space. And so, I just put everything in this makeup pouch. First, of course, hindi mawawala ang dirty beauty sponge. Hindi ko pa siya nalilinisan and kakagamit ko lang nito actually. And ito yung first na laman ng makeup pouch ko. Saka siya sa makeup pouch ko but I always bring this to school and it's always with me. So this is the Bench Daily Spell Magic Powder in the shade Natural. This is my favorite powder. Maganda siyang pang setting powder. It doesn't make streaks. Hindi siya yung parang kapag ilagay mo puputi siya and it just blends easily. So I love this so much guys. Pabili na ako ng pangalawang bottle ko. And next, I have eyelash curler. This is by Pop Cosmetics. Yeah, yung kay Sarah G. And I love this, you guys. Actually, yung lash curler ko talaga is nawala. Hindi ko alam kung saan napunta. So, kailangan kong bumili ng bago. And this is what I bought. Actually, na-try ko to nung sa tester. And isang ganun pa lang is like, umangat na agad lashes ko. And that's why I bought this. And I love this, guys. I love this so much. So, next, we have the foundation. This is my holy grail foundation right now, you guys. Like, ever since I bought this, late na nga ako sa trend because ang tagal na nitong on sale and matagal na siyang trending but lately ko lang siya nabili. And, I love this so much guys. Ito yung gamit ko ngayon. Hindi nga ako naka-concealer na because ito na yung lahat. And it's super lightweight and I love this so much. This is the Maybelline Superstay 24-hour full coverage foundation. And actually, kung pumapasok ako sa school, hindi na ako nagpa-foundation actually. Minsan lang ako nagpa-foundation kung trip ko. And kapag ito sinusuot ko guys, hindi na ako nagko-concealer. Super full coverage nito guys. And like, next, we have the primer. This is the Careline Blur stick. Actually, wala akong favorite na primer. Dalawa lang primer ko. Yung Maybelline na Baby Skin. And ito, wala akong favorite sa kanila. Pumipili lang ako either sa kanilang dalawa. Actually, wala naman akong makitang difference sa kanilang dalawa. Hindi naman nila nag-blur talaga yung pores ko. So, either way, it's okay. Yun, wala akong mas say masyado. Next, we have concealer. So, this is kasama nung Maybelline na Superstay foundation. Ito talaga, holy grail ko rin to na concealer. I wear this pretty much every time I wear makeup to school. I really love this kasi konti lang lagay mo, full coverage na siya. Matagal siyang maubos. 1 month, 2 months na to sa akin and malaki yung applicator. And that's what I love about it. Next, I have so many makeup tools in here. Kasya sila sa makeup pouch ko, guys. Alright. I have 3. And 1 sponge. Kasama na yung beauty sponge kanina. So, this one is pinapang-apply ko sa lip tint. Napansin ko lately kapag i-apply ko yung lip tint with my fingers, hindi siya evenly distributed. Ganon. So, hindi siya mapino na paglagay. And with this, mas maganda pala siya. Ganon. So, ayun. Ito siya. And gamit na nga siya. Next, we have 3 brushes. This is from Zoeva. Itong dalawa. Lux Sheer Cheek. Pinapang-bronze ko. And then, yung isa is pang eyeshadow. This is the Lux Crease. Gamit ko today.
And this one is from, sa Shopee ko lang siya binili, yung isang brush set na 7 pieces or 8 pieces pa yun. I have been using this ever since, and this is one of my first ever makeup tools. The lip products, ang dami kong lip products as in. Halos lahat na nga ng laman ng makeup pouch ko, puro lips. So anyways, I have, marami sila guys. And lahat to, favorite ko talaga. Ever since I started makeup, I have been loving these all. We have 8 products in my hand right now. And first is this Holy Grail ko to guys. Ang dami kong Holy Grail. Okay. Pero ito talaga, pinakagusto ko tong lip tint right now. And this is what I'm wearing right now. Nahanap ko na ata yung pinakabagay na shade para sa akin. At kahit sa inyo din, yung mga morena na tulad ko, bagay na bagay sa inyo to guys. This is the Colourette Colourtint in the shade Zola. Guys, oh my god, ang ganda nito. Like, isang swipe mo lang, super pigmented siya, and powder finish. Like, walang magsistick or anything. Kaya lang madali siyang matanggal, syempre, kasi oil-based siya. Syempre, lip tint, diba natatanggal talaga yung lip tint. But, kung gusto yung ng lip tint na madaling ma-apply, kung in a hurry kayo, like super late kayo sa school or sa work, isang swipe lang guys, ready to go na. Yun naman yung shade. Ang ganda ng shade guys. Super recommend ko to sa inyo guys. I love this so much. Next one is this Vice Cosmetics Phenomenal Matte Liquid Lipstick in the shade Girly. This is one of the first purchase ko ng lipstick. Bagay rin to sa akin na shade. Ganito siya. Swatch ko sa inyo guys. Paano ba mag-swatch? Oh, there. Ganyan siya. Bagay sa morena talaga. And actually, lahat ng shade na binibili ko, swak na swak sa morena because mabuhay ang mga morena. I love this. Bagay na bagay. Pwede pang natural, everyday na lipstick. Kaya lang madali siyang matanggal. Hindi ko alam kung bakit. Like, kahit hindi ka kumain or uminom ng tubig, natatanggal siya agad. I recommend na mag-retouch na lang kayo. Swatch pala ng sa Colourette. So, ito yung swatch niya. Lip oil talaga siya. Like, super greasy siya sa peeling. Ganda naman. Ayan, oh. Next is the Careline Lip and Cheek Tint in the shade Wine Supreme. Wala rin akong masabi dito. Parang lip tint. Maganda siyang color. Purplish. Pero hindi siya yung nagpapa-dark sa skin. Parang nagpapa-white pa nga siya. Kung para sa akin. I like the shade because bagong shade to sa akin. Usually kasi yung mga lip tint ko is shade is red, ganun, sun-kissed, ganun. Pero ito, iba siyang shade. So, trinay ko lang. And maganda rin siya actually. Parang normal na lip tint, ganun. So, ganito yung shade niya. Kung ilagay mo naman siya sa lips, parang okay naman. Hindi mo na kailangan maglagay ng marami because the color pops out naman on its own. On its own. Independent siya, sis. Next, we have, kung yung Colourette is my favorite lip tint, ito naman is my favorite lipstick. This is the Maybelline Superstay Matte Ink. This one is my favorite talaga. Mahal na mahal ko yung shade na to, guys. And this is in the shade 225 Delicate. And, ayan, mahal na mahal ko tong shade na to. Kung gusto nyo ng natural, ayan tayo sa natural. Word of the day, natural. Oh, natural. Word of the day natin yan today. Sure. Pero yun nga, ito siya. And yung ginagawa ko dito is, hindi ko siya ina-apply like yung makapal na applyan na isang ganun per whole lip. Ginagawa ko is like, nag-a-apply ako ng konti. Kasi super pigmented din ito. So, ina-apply ko siya konti and then I blend it in. And like, mas natural looking siya kung ganun. Next one is the EB Matte Liquid Lipstick in the shade Toast of New York. Ito, kakabili ko lang nito. Meron ako lip liner nito. Super nagustuhan ko siya. Ginagawa ko siyang lipstick. Actually. So, napabili ako ng lipstick version. And I love this shade. Maganda rin to para sa mga morena. Lahat ng minimension ko, puro maganda sa mga morena, guys. Trust me, because proven and tested. So, ayan siya, guys.
ano na ako mag-blend kasi yung ginagawa ko sa mga lipstick ko, binablend ko siya. So, ayan siya guys. And maganda siyang shade. Maganda siya pang debut, ganun. Pang night event, ganun. Yung shade. Maganda to guys. Next, we have this two. Matagal ko tong naging favorite tong dalawang to. Like, madali silang i-apply. So, these are the Careline Kiss Sticks in the shade Lucid and Pinch. So, ito talaga yung maganda pang beginners. Super maganda ng shades nito. Ito yung shade na Pinch. Ito yung pinaka-favorite ko because reddish orange siya. Ayan siya. Maganda siya, diba? Maganda rito pang everyday. Lucid. Itong Lucid na to, ginagamit ko to. Mas frequent ko siyang gamitin kaysa sa Pinch because mas maganda siya pang everyday kaysa sa Pinch. See the difference? Mas pinkish nude siya kaysa sa Pinch. Ito yung ginagamit ko ever since before. Nung nagsistart pa lang ako. And I love them. Hanggang ngayon, I love them. So, the last lip product, thankfully, is the BTLA lip gloss in the shade Plum Brown. Itong lip gloss na to, hindi ko siya masyadong nagagamit because hindi ako mahilig sa glossy lipsticks. Mas matte akong girl. Minsan ko lang siyang gamitin kung gusto ko ng gloss. Tapos maganda siyang pang patong. Even na alone siya, maganda rin siya. Ayan, diba? So, we are done with the lip products. So, konti na lang laman, diba? Kilay. Isa lang pang kilay ko dito because hindi ako makilay na tao. The brow liner is from Careline, Better Than Basic. Best brow liner in the shade Taupe. Maganda siya actually. Like, kahit na oval yung shade niya. Hindi ako nagka-problema sa kanya ng trace. Pigment is still there. Tsaka may spoolie rin siya sa kabila. Yun lang. Maganda. Talaga kasi ako makilay na tao. Ito, dalawa yung brow gel ko actually. Pero ito yung dinadala ko. Kasi maliit lang siya. This one is the AOA Studio Go Brow. Like, ito yung lagi kong ginagamit. Kahit na parang madali siyang mag-smudge sa kilay. Never siyang nag-smudge sa akin. Maganda yung finish niya. Parang natural lang. Ganun. Next, we have the contour palette. Actually, maganda rin siya. Kaya lang powdery, but maganda rin. May pigment din. So, this is the Nichido Contour Palette for sculpting and contouring. And ito yung ginamit ko sa eyes ko right now. Hindi halata, diba? My other Holy Grail blush is this. Tagal ko na itong ginagamit. Device Cosmetics Aura Blush in the shade Title. I love this shade talaga. I love it. Like, bagay siya pang morena talaga. Tapos may glitter siya. So, parang hindi mo na need maglagay ng highlighter because it produces highlight on its own. Like, parang glass skin lang. Maganda rin siya. Like, pigmented din siya. Good job to Vice. Love na love ko to as in. We are down to the final two products in my makeup pouch. Wala na siya naman. And so, these are the mascaras. So, this one is my first Holy Grail mascara. Fashion 21 Double Up Mascara. Ang ganda ng wand niya. Tingnan niyo yung wand niya, guys. Oh, tapos waterproof siya and hindi niya kiniklump yung lashes ko. Tsaka, like, nilalengthen niya and binovolumize niya yung lashes ko. And ito lang yung tumagal sa akin na mascara kasi yung mostly na mascara na nabibili ko, nagsasmudge sila and like, hindi nila binovolumize tsaka nilalengthen yung lashes ko, like, kinaklamp nila and everything. Ito guys, hindi. Never niyang ginawa sa akin yun. Mahal na mahal ko siya for that. And the other one is, favorite na favorite ko. Waterproof lang siguro tong nabili ko. Mahal na mahal ko na siya. Ipagpapalit ko na siya sa Double Up Mascara, pero hindi. Ang amoy nito, ang bango-bango ng amoy nito. Tapos, tingnan niyo yung wand. Ang ganda ng wand. Like, ito yung gamit ko ngayon. Tingnan nyo naman. Oh, diba? Ang ganda. Hanggang ngayon na nakataas pa rin yung lashes ko. Oh. Oh, diba? Ay, mahal na mahal ko to, guys. Anyways, words can't express how I love this mascara talaga, guys. Maganda talaga siya pang volumize tsaka lengthen. Yun lang po. We have finished
the video. Nasabi ko na po lahat ng thoughts ko about everything inside this makeup pouch. Everything in this makeup pouch is swak na swak sa mga morenang tulad ko. And even sa mga mapuputi, okay lang din. Kasi bagay naman sa kanila lahat, diba? Yun yung problema natin mga morena. Hindi sa atin bagay yung mga lighter shades or like darker shades. Kasi iba ang mukha sa atin. So, these shades, you guys, that I have mentioned earlier, perfect na perfect para sa inyo. Mabuhay tayong mga morena, guys. Mabuhay tayo. Anyways, we are done with this video. I hope you liked this video as much as I loved filming it. Please like this video, subscribe, comment down below any suggestions you want me to do in the future. I'll see you next time, guys. Bye!